What's up guys, Mikee Mercado here, your one and only plus size Barbie. So ayun na nga, napapansin nyo, color black ang hair natin, ta-transform natin siya as light gray mamaya. So makikita natin ang result after kung magkulay ng buhok. At kailangan may vlog natin to dahil once in a lifetime na lang magpakulay dahil wala pang pasok at MGCQ na. So, papakita ko sa inyo ang ina-upload ko ngayon guys. Nag-blur ay mag-focus. Nag-upload ako ng faculty officials ng PSU Bayambang Campus. Ayan, panoorin nyo yan sa aking channel. Uploading siya ngayon. Medyo mahinang signal kasi nararamdaman ng pag-ulan. So, kung gusto niyo makita yung transformation ng aking buhok, just keep on watching. At kung di ka pa pala nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na at share mo tong video nito sa mga friends mo para dumami pa tayong mga Team Barbie. So, happy 700 subscribers mga Barbies. You know, it's insane. Pero pataas tayo ng taas. Konti na lang, marireach na natin ang 1,000 subscribers at tutulong na ulit tayo sa mga small-time vloggers na katulad ko. So, sa mga gusto magpa-shoutout, shoutout nyo dyan. Sa mga gusto magpa-vlog ng channel, papag kayo dyan, comment nyo lang sa comment section below. At gagawa natin ang paraan yan. Let's G! Ayan guys, so ito yung kinalabasan ng ating hair kagabi, yung kinulay natin. Hindi na ako masyado nagsalita din kasi umuulan, masyadong maingay. So ito siya, medyo naubos halos yung pangkulay sa taas. I mean, mas makulay din sa taas kaysa sa baba. Kasi hindi masyado na-focus, pero mag-a-apply na tayo ng color ngayon. Kasi parang ang pakamuting ang pag-ito. So, bibili na lang ako ulit ng bleach kapag okay na yung pandemic. Okay na siya, pag-resolve na. And then, ayusin na lang natin tong hair ko ulit. I-bleach ko talaga to lahat tayo. Eh, maganda siya sa roots. Makulay. Ayan. Pero, hindi pa rin ako satisfied. Hindi pa rin ako satisfied. Kaya, go, laban na. So, ito yung kulay natin. Light gray siya, guys. Light gray. Ayan. Tapos ito yung ating oxidizer. So, syempre, mag-mix na tayo sa mixing bowl natin. Keep it muna. Ayan, so, ito yung oxidizer, guys. Init! Ito yung oxidizer. Tapos ito pa yung pangkulay. Lalagay ko na yung pangkulay.
na siya guys, application na. Time-lapse ka na lang ulit para mas madali. Ayan guys, so okay na yung aking hair. Hawak ko na yung cellphone ko ngayon kasi nag-charge. So, babalawan ko na rin to. So, babalik ako sa inyo mamaya para i-update kayo kung anong itsura ng buhok ko. So, let's say. So, ayun na. Ito na yung result guys ng ating hair color. Real quick. At, ayan. Maganda naman yung kinalabasan. Okay na siguro ito yung makulay sa taas. Mas gusto ko yung ganito. Ayoko nang makulay sa baba kasi mamaya baka magka-split ends yung buhok ko. Ayoko naman maging parang goma siya, diba? So, ito siya guys. Ayan. So, magkano lahat na nagastos ko sa hair color ko? Ito, magkano lahat na nagastos ko dito? Ay 200 pesos lang po. So, ako na sariling sikap, ang hirap-hirap kagabi. Medyo nahirapan ako pero kaya lang yun. Naabutan pa ng ulan. At okay lang naman yung resulta. Pero ang hapdi talaga sa anit, legit. Natulog ako kagabi ang hapdi ng anit ko. Paggising ko mahapdi pa rin. Tapos nung kinulayan ko, mas humapdi. So, taste ganda talaga. Ito yung totoong hashtag. Taste ganda. Yan. So, ewan ko lang sa inyo guys kung makayanan nyo rin. Basta pag magkukulay kayo, kung gusto nyo ng buo, anuhin nyo, i-share nyo na makukulayin lahat. Pero kapag, feeling ko pag nawala na yung pagka-grayish ng aking hair, i-bleach ko din hanggang baba. Tingnan lang natin kung maganda yung magiging result. Kasi online class naman ata, kaya wapakels na, laban na to. Ayan, so ito yung kinalabasan ng ating hair. I like it. So, ayun, sana na-enjoy nyo at may natutunan kayo sa video na to. Always remember guys, be gorgeous, be glamorous, be authentic, be Mikeelicious. Bye guys! Oo nga pala, shoutout pala kay Laika, my friend ni Waps, na magiging Abel student din siya ngayong school year. Shoutout sa iyo!